Kakaiba ang video natin ngayon dahil for today's video, mag-unboxing tayo ngayon. Bali ito ang unang unboxing natin sa channel natin. Pero bago ang lahat, huwag kalimutan mag-subscribe para updated ka sa mga latest videos natin. Ang i-unboxing natin ay isang laptop ay ASUS Zephyrus G14. Meron siyang 4 na kulay: Eclipse Gray, Moonlight White, Eclipse Gray with Anime Matrix, at Moonlight White with Anime Matrix. Bago po tayo mag-unboxing, na-disinfect ko na rin siya. So simulan na natin yung pagbubukas. Careful, careful. Dahan-dahanin natin. So, meron siyang box sa loob. May kasama din siyang free pouch. Open natin siya. Made in China. Ito yung pakonsuelo nila. Mamaya may naibig na pera. Clear pouch. Matibay. Genuine. Ganda na. Suot natin siya. Hindi pa natin siya kailangan. Isa pang box. Dahil palang box ito. Masyado siyang mabigat. Oh, yeah. So guys. So parang laptop na to eh. So parang laptop na siya guys eh. Pero box pa lang siya. Mukha na siyang laptop. Rogue Citrus. Tabi muna natin siya. Tabi natin siya guys. Tabi muna natin itong laptop. Pinalo ko muna. Ngayon, sa loob niya is wala. Puro ko na yata itong natin. Ngayon, tingnan natin. Yan. Meron siyang warranty card. Warranty card. Meron siyang manual. Written in Arabic. Free magazine. Aning kaya to? Another manual. Ito naman is written in English. Meron ulit comics written in Arabic. Wala pa rin naiisip na pera. Ayan, mga secret pa to eh. Yun. Ito. Ulit tayo guys. Charger. So dalawa yung charger niya guys. Isang USB Type-C, tsaka yung normal adapter sa computer. So mamimili ka yung parang charger sa cellphone, pwede siyang i-charge, o yung normal charger adapter. Mouse. Lang ko yung wireless yung frame niya. Oops. Nice. Pwedeng pandota. Manual. Manual saan yan? Manual sa mouse.
Usually, yung mga mouse naman, plug and play lang. So, no anything. Meron pa siyang charger. Yes, meron pa nga. Ang karugtong ng adapter at ang charger natin. Ayan. Use na siya sa loob. Ano siya, guys? Baka may nasisingit pa. Ang bigat ng box na ito eh. Tingnan natin yung mga box. Tingnan natin yung manual. At ngayon, ito tayo. Pinaka-abangan. Sa pagkakaalam ko guys, ano ito eh, gawa siya sa magnesium alloy. So, lightweight siya. 14 inches siya guys. Bali ano siya, 2560 by 1440 high resolution display. Bali Wi-Fi 6 certified na siya. 1400 Mbps, 3 times faster speed. Type-C charging siya. Kagaya yung binuksan niya. Gawin na natin ito plastic. Ibang description guys, i-post ko na lang sa description. Buksan na natin siya. Established, diba? 6 years. Di pa kumot sa loob. Di pa kumot sa loob. Ito siya guys. Ang ganda nung ano siya, finishing niya. Panalo to sa Dota guys. Mga naglalaro ng LOL. Siya, good for content creation siya. For gaming din. Kasi maganda yung processor niya, latest ng Ryzen. Processor niya guys is AMD Ryzen 4900. Yung Ryzen na yung latest ng AMD. Ano din siya, 16 GB RAM, DDR4 with 3200 MHz SD RAM. 1 TB SSD, hindi siya yung regular na hard disk lang. Talagang sulit. Ang ano lang ito guys, wala siyang webcam. So, kung gusto nyo gamitin siya sa pag-chat or video call, conference, wala namang problema. But, kailangan nyo bumili ng separate na camera. Okay guys, so isa-set up ko muna siya. So, mamaya makikita nyo kung paano siya. Yung katulad sinabi ko, yung matrix ba? Limutan ko na naman. Tawag doon. Yung Eclipse Gray with anime matrix yan. Yan siya guys. Pag binuksan natin siya guys, yung gilid niya is tumataas. Yun, tingnan natin kung one finger lift siya. Wala ko. Yun. Tapos, yun, umaangat siya guys dun sa ano, para sa airflow niya. Hindi siya kagad ma-overheat. Yung link sa likod yan. Yun siya.